Kabayan, and welcome back to my channel. Ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay si Danica Chikadora. Ginawa po ni Danica Chikadora ang kanyang YouTube account noong May 9, 2015. At sa ngayon mga kabayan, ay meron na siyang 84 video uploads, 82,000 subscribers, 3,456,704 video views. Country and channel type ranking po are not indicated. Titingnan naman po natin ngayon mga kabayan ang social blade ranking ni Danica Chikadora, kung saan siya ay nasa 61,530. Nasa 297,194 naman po ang kanyang subscriber ranking. Nasa 3,286,073 naman po ang kanyang video views ranking. Ang country ranking niya po at ang channel type ranking niya po are not indicated. Dumako naman po tayo mga kabayan sa subscribers for the last 30 days ni Danica Chikadora, kung saan siya ay nagkaroon ng 21,100 new subscribers for the last 30 days mga kabayan. Bumaba po ito ng 55.6% kung ikukumpara natin sa nakarang 30 days. At ang kanyang total subscribers weekly naman po ay noong May 13, 2020 hanggang May 19, 2020, si Danica Chikadora ay nagkaroon ng 3 new subscribers, habang noong March 19, 2021 hanggang March 25, 2021, si Danica Chikadora ay nagkaroon ng 25,100 new subscribers. Ito pong 25,100 new subscribers mga kabayan ay ang kanyang pinakamarami na mga subscribers sa kanyang YouTube history. At ang kanyang latest total subscribers weekly naman po ay nito nga pong April 16, 2021 hanggang April 22, 2021, si Danica Chikadora ay nagkaroon ng 1,000 new subscribers. Makikita naman po natin ngayon ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings sa YouTube ni Danica Chikadora. Babalikan po natin yan. Dumako muna tayo mga kabayan sa video views for the last 30 days, kung saan siya ay nagkaroon ng 1.408 million video views for the last 30 days mga kabayan. Bumaba po ito ng 17.1% kung ikukumpara natin sa nakaraang 30 days. At ang kanyang total video views weekly naman po ay noong May 13, 2020 hanggang May 19, 2020, si Danica Chikadora ay nagkaroon ng 34 video views, habang noong March 19, 2021 hanggang March 25, 2021, si Danica Chikadora ay nagkaroon ng 1,088,562 video views. At ang kanyang latest video views weekly naman po mga kabayan ay nito nga pong April 16, 2020 hanggang April 22, 2020, si Danica Chikadora ay nagkaroon ng 90,289 video views. Mga kabayan, ang daily average new subscribers count for the last 30 days ni Danica Chikadora ay nasa 704 new subscribers daily, habang ang kanyang weekly average new subscribers count naman po for the last 30 days ay nasa 4.92k new subscribers weekly. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ngayon ang estimated audience age and gender ng mga nanonood kay Danica Chikadora. Mapapansin po natin na karamihan ng mga nanonood kay Danica Chikadora ay nasa 25 years old hanggang 34 years old, kung saan po ay 16% po ang female at 16% din po ang male. Sinusundan po ito ng 35 years old hanggang 44 years old, kung saan po ay nasa 12% po ang female habang nasa 12% din po ang male. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated audience age and gender ng mga nanonood kay Danica Chikadora, kung saan mapapansin po natin na karamihan ng mga nanonood kay Danica Chikadora ay nasa bansang United States, 24%. Sinusundan po ito ng bansang India, 12%,
Pangatlo po ang bansang Philippines, nasa 8%. United Kingdom, 6%. Indonesia, 5%. Canada, 4%. Taiwan, 3%. Spain, 3%. Australia, 2%. At others po ay nasa 33%. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ang video ni Danica Chikadora sa YouTube na nagkaroon ng pinakamaraming video views. At ito nga po ay na-upload noong March 2, 2021. At ang pamagat po ng video na to ay Do You Wanna Build a Snowman? Nagkaroon po ito ng 310.4k video views, 98.8% naman ang nakuha ang ratings ito at nakapagtala po ito ng 1,000 comments. Ang estimated earnings ng video ni Danica Chikadora sa YouTube na mayroong pinakamaraming nakuha ang video views ay nasa $155 hanggang $1,200. So mga kabayan, i-convert po natin yan sa Philippine peso. $155 times 48 is equals to 7,440 pesos. Ang 7,440 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinita ni Danica Chikadora sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuha ang video views. At $1,200 times 48 is equals to 57,600 pesos. Ang 57,600 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaking kinikita o kinita ni Danica Chikadora sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuha ang video views. Mga kabayan, balikan naman po natin ngayon ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Danica Chikadora sa YouTube, kung saan makikita po natin na ito ay nasa $252 hanggang $5,600 po ang estimated monthly earnings ni Danica Chikadora sa YouTube. I-convert po natin yan sa Philippine peso. $352 times 48 is equals to 16,896 pesos. Ang 16,896 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita ni Danica Chikadora buwan-buwan sa YouTube. At $5,600 times 48 is equals to 268,800 pesos. Ang 268,800 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita ni Danica Chikadora buwan-buwan sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated monthly earnings ni Danica Chikadora sa YouTube in Philippine peso ay nasa 16,896 pesos hanggang 268,800 pesos. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated yearly earnings ni Danica Chikadora sa YouTube, kung saan makikita po natin na ito ay nasa $4,200 hanggang $67,600 po ang estimated yearly earnings ni Danica Chikadora sa YouTube. I-convert po natin yan sa Philippine peso. $4,200 times 48 is equals to 201,600 pesos. Ang 201,600 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita o kikitain ni Danica Chikadora taon-taon sa YouTube. At $67,600 times 48 is equals to 3,244,800 pesos. Ang 3,244,800 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita o kikitain ni Danica Chikadora taon-taon sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated yearly earnings ni Danica Chikadora sa YouTube in Philippine peso ay nasa 201,600 pesos hanggang 3,244,800 pesos. At yun na po nagtatapos sa ating video. Kung nagustuhan niyo po ang video nito, don't forget to click the like icon. Comment below for any suggestions. Share this video and don't forget to subscribe and click the notification bell icon
para lagi kang updated sa latest videos. Maraming salamat kabayan!